Ay, kaya mo. Loper, i-birthday na. Nagpula. I-birthday, nagpula. Ha? Ay, kaya mo. Hello ka dyan? Tata? Ha? Tata? Nagdaw ko. Ano? Ibang bakla. Ibang pera. May baka. Iyo. Ang tawag daw. Ano pa yun? Gusto. Ay. Ano yung video siya? Ano nga din siya? Ano nga? Maganda lang. Maraming tulog sa trabaho. Ano? Tulog ka nga. Like lang ka sa tulog ka ba? Saka, tisigalit ka ba? Kasi, sige boy.
Like, oh, you,
Kasi,
Hindi ako nagsusugal may tabutong ka lang ng pamilya.